inganda handa magkwento sa inyo Ingatan nyo ako, ingatan nyo ako Ako ang iyong kaibigan, kaibigan libro Magandang umaga! Kamusta kayo ngayong araw na ito? Nandito na naman si Teacher Yvette para magkwento sa inyo. Pero bago natin umpisahan ang ating kwento, alamin muna natin ang kahulugan ng ilang mga salita na iyong maririnig sa ating kwento. Una, mahiwaga. Parang magic. Pangalawa, kinakapahan. Pakiramdam na parang ikaw ay natatakot. Pangatlo, tamad. Walang ginagawa. Pangapat, napupuri. Pilip ang mga taong nasa paligid. Panglima, tiyaga. May pasensya sa ginagawa. Ihanda na natin ang ating sarili sa kwento. Buksan ang iyong mga mata, buksan ang iyong mga tenga at umupo na tayo ng maayos. Marunong ka bang sumulat ng iyong pangalan? Sa kwento natin ngayon, makikilala natin ang bida sa ating kwento at kung paano siya natutong magsulat ng kanyang pangalan. Ang kwento natin ngayon ay pinamagatang si Cesar at ang Mahiwagang Lapis. Kwento ni Michelle Yasmin L. Leonzon, Guhit ni Gary S. D. Lopez, at Layout ni Jonathan Ives P. Cruz. Lunes ng Umaga Sa loob ng silid-aralan ay magsisimula na ng klase. Parang ako lang ang naiiba sa lahat ng mga bata. Lahat sila ay masasaya. Kinakabahan ako, bulong ni Cesar sa sarili. Magandang umaga sa inyong lahat. Ihanda ang lapis at papel at tayo ay magsusulat na. Lalong bumilis ang tibok ng aking puso. Sa pagdating ni teacher, parang unti-unting nanghihina na naman ang aking kamay. Cesar, may dala ka bang lapis? Gusto ko sanang sabihin kay teacher na wala akong dala. Pero siguradong gagawa siya ng paraan para magkaroon ako ng lapis. Opo, teacher. Meron po akong lapis ang mahina kong sagot. Baka mapagalitan ako ni teacher kapag hindi ako nagsulat. Hindi naman ako tamad, pero talagang hindi ko kayang hawakan ng tama ang lapis. Tinitingnan ko ang mga kaklasiko, ang bibilis at ang gagaling nilang magsulat. Bakit ako? Hindi ko kayang magsulat. Hahawakan ko pa lang ang lapis, ay mali na agad. Paano ba ang gagawin ko? Tinitigan ko na lang ang aking lapis at unti-unti kong ipinikit ang aking mata. Aww. Tutulungan kita, sabi ng masayang tinig. Sino ka? tanong ko. Ako ang tutulong sa iyo. Isang nakakatuwang lapis ang aking nakita. Marami siyang kayang gawin. Tumalon, sumayaw, at umikot. Hawakan mo ako, ang sabi ng lapis. Sige, sagot ko. Gumaan ang aking pakiramdam. Para akong dinuduyan at lumilipad sa langit. Habang hawak mo ako, ay kakayanin mo ng isulat ang lahat ng maisip mo. Ha? Totoo ba yun? Hindi ako marunong magsulat. Kumuha ka ng papel. Isulat mo na ang gusto mo. Kumuha ko ng papel at inawakan ko ng mahigpit ang mahiwagang lapis. Sinubukan kong isulat ang aking buong pangalan. Cesar Alien. Naisulat ko nga! Ang galing! Noon ay kahit letrang C ay hindi ko kayang isulat. Naniniwala ka na ba sa akin? Nakita kasi kita na malungkot dahil hindi ka marunong magsulat. Gusto kitang tulungan. Sige, Tulungan mo ako. Gusto kong matutong magsulat. Matutulungan kita pero gusto kong malaman mo na hindi ko kayang gumuhit ng mag-isa. Kailangan ay may kamay na hahawak sa akin para ako ay magamit. Ako ay may pambura at tinatasahan din. Kapag ako ay tinatasahan, unti-unti din ako mauubos katulad ng ibang lapis Ibig sabihin ay sandali lang tayong magkakasama Oo ganun na nga Kailangan mo matutong magsulat bago ako maubos Naging masaya ang bawat araw ni Cesar gamit ang mahiwagang lapis Napansin ito ng kanyang guro kaya lagi na rin siyang napupuri. Magaling nang sumulat si Cesar. Ang sarap pala sa pakiramdam kapag marunong kang magsulat. Sana ay marunong na talaga akong magsulat. Naku, malapit na palang maubos ang aking lapis. Ayoko nang bumalik sa dati. Gusto ko nang matutong sumulat. Pagaralan mong mabuti kung paanong na isusulat ang bawat linya o letra. Hawakan mo mabuti ang lapis at simulan ng pagguhit ng linya mula sa kaliwa papuntang kanan. Maaari ka ding magsimula sa itaas hanggang paibaba. Susubukan kong gumamit ng ibang lapis. Baka naman kaya ko na. Iisipin ko lang. Nakaya ko ito. Hirap pa din ako. Hindi ko pa rin kaya. Nagagawa ko lang magsulat ng dahil sa iyo. Pero kung ako lang mag-isa, wala na ulit. Huwag <coughs> kang malungkot, Cesar. Ako nga ay malapit ng maubos at wala rin naman akong magagawa kung walang hahawak sa akin. Tignan mo nung hawakan mo ako. Nakasulat tayo ng mga letra. Tayong dalawa ang gumawa nun. Ibig sabihin, kaya mo rin. Tama ang kaibigan kong lapis. Kailangan ko lang magtiwala. Itutuloy ko lang ang pagsusulat. Practice pa. Tsaga lang. Kakayanin ko ito hanggang sa dumating na ang araw na pinakahihintay ni Cesar. Sa wakas ay nakakasulat na ako. Salamat sa iyo, kaibigan Lapis. Natuto rin ako. Salamat din sa iyo, Cesar. Pero nalulungkot din ako na malapit ka ng maubos. Huwag ka ng malungkot. Ang mahalaga ay natuto ka na at nagkasama tayo. Unti-unting lumutang at nagliwanag ang mahiwagang lapis kasabay ng pagkaway nito. Paalam sa iyo, Cesar! Paalam na, kaibigang lapis! Kumaway din pabalik si Cesar. Biglang lumakas ang ihip ng hangin at nabuo muli ang lapis. Masayang-masaya ang lapis! Hindi ko nga pala nasabi sa iyo na kapag natutong magsulat, ang umahawak sa akin ay muli akong mabubuo. Dahil sa iyo yun, Cesar. Ngayon ay ahanap akong muli ng batang hindi marunong magsulat upang aking matulungan. Lagi mong tatandaan, Cesar. Ako ang iyong kaibigan lapis na nagsasabing laging ayusin pagandahin iyong sulat. Oo, kaibigan kong lapis, lagi kong tatandaan ang iyong mga payo. Cesar! Cesar! Gising na! Nakatulog ka kanina! Sorry po, Teacher Anna! O sige, heto ang lapis. Ibibigay ko na lang sa iyo itong lapis ko. Masimula ka nang magsulat. Ha? Ang kaibigan kong lapis! Dito nagtatapos ang kwento nating si Cesar at ang mahiwagang lapis. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? Bigyan ng palakpakan yung sarili sa pakikinig ng mabuti kay Teacher Yvette! Naalala mo ba kung ano ang payo ng mahiwagan lapis kay Cesar? Tama! Laging pagandahin, ayusin ang iyong sulat. Gagayahin mo ba si Cesar? Huwag kalimutan sagutan ang iyong activity sheet. Maaaring magpatulong kay nanay, tatay o kung sino mang nakakatanda na iyong kasama sa bahay. Hanggang sa muli at sa susunod na kwento, dito lang sa Tara! Makinig sa kwento ko. Paalam.